Hello, ito yung saging na sobrang haba. Kung bibilagin mo yung sii niya o sapar niya gano'n, hindi mo mabilang sa haba. Oh, hindi pa yan tapos. Oh, hindi pa siya lumbas. Magandang humingi ng ng binhi nito. Tingnan niyo yung isa, oh. Nag-uumpisa na rin, oh. Yan, hahaba na rin yan katulad ng isa. Dito hanggang dito. Pa? Ta. Yung isa naman walang puso, saging agad. Ito yung mga binhi niya, oh. Kaso mahal ang binhi nito kung bibili ka. Ito yung masusunod na binhi. Ang bunga niya pare-parehas kan. Grabe, no? Kanta. Kaso hindi ko alam kung mapait ba yan o matamis yung lasa niya. Yun, makikita dito sa Santa Barbara, Pangasinan.